Natatagpo ang kasanayan naman ng mga tourism frontliners ng Pangasinan sa pamamagitan po ng isang isinagawang Magnayon Pangasinan Tourism Frontliner Training. Isang 2 araw na pagsasanay na naglalayong pahusayin pa ang kanilang kakayahan para sa pag-unlad ng sektor ng turismo. Pinangunahan po ito ng Provincial Tourism and Cultural Affairs Office or PTCAO. Katuwang po ang Department of Tourism Region 1 na nilahukan po ng 83 kawani mula sa iba't ibang tanggapan ng pamahalang panlalawigan. Tinalakay sa pagsasanay ang Filipino Brand of Service Excellence upang higit na mapaigting pa ang kultura at maayos at magalang at maging profesional na serbisyo bilang bahagi ng paghanda ng Pangasinan sa pagiging isang world-class tourism destination. Sa pamamagitan ng naturang pagsasanay, inaasahang mas magiging handa ang mga kawani sa paghahatid ng dekalidad at pare-parehong serbisyo na sumasalamin sa advokasiyang makapaglingkod sa sektor ng mas mainam at mas epektibo sa abot ng kanilang makakaya. IFM News. IFM News. IFM.